umikot na sabaw ngayong malamikang panahon. Kaya't samahan niyo kong gumawa ng bulalong Batangas. Kailangan lamang natin ng paminta at asin para sa ating panimpla. Isang ulo ng repolyo, at pechay Baguio. Maaari rin tayong gumamit ng pechay o bok choy kung wala tayong pechay Baguio. Naglalagay din ako ng mais sa aking bulalo. At kailangan natin ng maraming sibuyas. Siguraduhin lamang na sariwa ang biyas ng baka na ating ilalaga upang maging masarap ang ating sabaw. Ito yung tinatawag na beef shank. Mahigit isang oras kong pinakuluan ang biyas ng baka upang siguradong maging malambot at malasang-malasa ang ating sabaw. Lalagyan ko na rin to ng paminta at konting asin. Isinasabi ko na rin sa paglaga ang mais para maging malasa at mabango ang ginagawa nating bulalo. Kapag malambot na ang karne ng baka at mais, maaari na nating ilagay ang ating sibuyas. Maaari na rin nating isunod ang ating gulay, ang repolyo at pechay Baguio. Ang sarap na ng amoy ng ating nilutong bulalo. Naghanda na rin ako ng patis na may chili oil. Tara nang humigop ng sabaw ng ating mainit na bulalong Batangas.